Okay, let's go. Punta na po sa form a circle. Being a circle. Form circle or being a circle. Wala na, mamaya mo. Circle po. Sama po yung mga ano. Sama po kayo. Hindi, hindi nyo lalagyan. Bakit hindi nyo lalagyan?
Awang, awang, awang. Layo, layo kayo, layo, layo, layo. Ay, layo, layo, layo kayo, layo, layo. Layo, layo. Pwede na tayo magtanggal ng sapatos, ng shoes, okay lang po. Group pwesto! Pizza! Vincent! Okay, tatay. Group pwesto! Okay, tatay dito. Into, Group pwesto! Dito! three. Group pwesto! Dito! Ay, nasa sabi ni Ma'am, sumalit ka. Makakalarin sa malakad. Ako yung mga sa iyo, may tatawas ko ba? Kami sa iyo, pinulungan ko. Sabi niya po yan. Grabe! Ito ka lang. Dahil bakit kasi mamilitan kasi dahil sila lang naiwan. Mamilitan na sa kayo. Ganito. Dito ka. Diyan ka. Dito. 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 Vincent, dito. Hindi, doon si Vincent. Doon si Vincent. Dito si Vincent. Ayan. Malayo siya, oh. Ang layo niya. Ano yan? Malapit kayong dalawa. Ang tabi. Hindi, ganito ang games kasi. Dati mayalit pa ba ako magto? Group yourself! Dito! Sino kung nanalo? O, kumusta na naman? Matulog ka ng ano dyan Friday sa gilid? Kumusta naman? Grabe po. Okay, get na lang po per group. Sayaw po natin. Diba? Yes, sige na. Parang marami kayong nahirapan. Hindi kayo dito. Dito kayo. Dito kayo kindergarten tayo sa bakit. Kindergarten.